para ganito. Ganitong shoot. Ay, good morning po, teacher. Ayan, kumusta sila? Kumusta kayo dyan? Dali, jakitan ko nga to. Dali lang ha. Ito, kakagising ko lang po saglit lang. Ano to guys, update lang ako tsaka naagang gising. Saglit lang, yung jacket nyo. Dali lang. Sir Joel, salamat po Sir Joel ha. Tsaka si bigyan natin ng jacket. Teacher Arian. May mga jacket na po kayo. Okay na po. Kumusta po kayo? Ito, nag-aalmusal pa lang po. Almusal. Kakagising lang. Kain po tayo. Salamat po. Teacher, mga ano lang to? Mga 20 minutes or 30 minutes lang. Parang update lang. Kasi nagising ako kasi baka mamaya may attend akong birthday ata. Yung invite ako nila, Nila Sir, good morning Sir Joel. Salamat. Ayun, good morning po Ma'am Teacher Arlene. Good morning po. Kain tayo guys, sinahag na kanin tapos itlog. Tsaka kape. Hello po, good morning, sabi niya. Hello po Sir Joel, sabi naman niya. Thank you sa inyo lahat guys ha. Ano lang to? Short LS lang to. Para lang mag good morning. Teacher Arlene, sige, pwede po kayo magbaba ng bahay dyan. Walang problema sa akin. Mamaya po, meron po akong LS, alas 9 ng gabi. Salamat din po. Kumain na po ba kayo, teacher? Tsaka Sir Joel. Sir Joel, salamat po Sir Joel. Ano lang to? Nilagasan ka ba, Sir Joel? Ano ba yan? Nilagasan ka ba, Sir Joel? Yung maid mo? Yung teacher? Hindi pa nilagasan si teacher. 750. Sige, pin ko muna si teacher. Di ba ko yung pinagraduate namin na 1,000, Sir Joel? Huwag mo nang gamitin maid mo kasi di ba kaka 1,000. Huwag kang mag-alala, Sir Joel. Kung di nilagasan ka, akong bahala mamaya sa live ko. Magla-live ako mamaya alas 9 ng gabi. Pero ngayon wala pa teacher. Sa akin po wala ka pang lagas. Yung kagabi, di ba? Ay, Plantita Plant Studio, shout out po. May jacket na po kayo, Ma'am Plantita. Salamat po sa mga comment nyo. Nakita ko, nabasa ko yung mga comment nyo. Almusal muna tayo guys, kape. MLS po, sabi niya, walang lagas. Opo, intayin na lang natin ngayon. Pag mamayang gabi, kung malalagas siya, edi kapitan natin ulit. Gamagala, marami akong bala dito, Sir Joel. Kung maka 1,000 ka sana, Plantita, baba po kayo ng bahay.
Baba po kayo dyan. Ano lang to, hindi magtatagal yung live ko, Diwan. Ay, si Buyan Vlogger, shout out sa'yo si Buyan Vlogger. Kain tayo. Si Buyan Vlogger, ayun ang mga bagong kaibigan, mga yan, mababait yung mga yan. Ayun si Teacher Arlene, nakapin po siya ngayon. Digitan nyo na lang guys. Magdigitan lang kayo pa coffee lods. Oh, coffee tayo. Coffee. Belated happy birthday kay si Buyan Vlogger. Si Buyan Vlogger, thank you ah. Pasensya ka na minsan, walang tao sa live mo. Hindi ka kasi nagla-live yung parang kantaan yan. Pag may kantaan, sige. May i-repair ako sa inyo. Tama. Ako din. Coffee lover din ako. Kaso ano to, tinitimpla lang. Tinitimpla lang to. Thanks Lord, sabi niya. Oo, nakita ko nga. Misa mag-LS ka, akit ako. Si Boyan Vlogger. Pag mag-LS kayo, sabihin nyo lang ako Basta free. Basta hindi ako free. Alam nyo na. Ayan, ano lang tayo? 14 minutes ba? Ay, 20 minutes. Ganun ba? Ikaw bala. Ako walang problema kung gusto kong umakyat, aakyat ako. Walang problema. Mamaya may LS ako guys Sa ano pala, meron akong second year anniversary sa July 7. Ayan, sabihin nyo lang open for sponsors guys. Kung gusto niyo maging sponsor kahit 200, okay lang yan, kukunin ko yan kasi pampalaro natin sa ano ko sa tawag dito anniversary ko para ma-promote ko din yung channel niyo guys. Alam niyo naman ako guys, never kong hindi pwedeng i-promote yung mga sponsor. Dan dikit kay si Buyan Vlogger, sabi ni teacher. Salamat po teacher. Basta ano lang po, kontakin nyo lang po ako kung gusto niyo mag-sponsor. Meron naman po akong ano dyan, Facebook. Ayan, nakalagay naman. Same din, Edward Taksin na din yung Facebook ko. Kung gusto niyo lang po hindi ko po kayo pinipilit, pero kung gusto niyo lang po, walang problema. Harang, salamat po sa harang. Plantita. Ma'am Plantita, baba mo yung bahay mo. Next natin si Buyan Vlogger. Okay lang, kaya konti lang tao ngayon. Tulog pa sila niyan. Dan dikit sa inyo, Ma'am Teacher Arlene, sabi ni Joel. Plantita, harang. Plantita, makipagdikitan ka sa kanila, legit mga yan. Hindi na ako magtatagal guys. Jen B Strips, kumusta? Kain tayo, Jen Bits, tsaka kape. Wala na akong pagkain. Kape lang Tapos na akong kumain. Ulam ko sinahag na kanin tsaka log. Yun lang ulam ko ngayon. Dan din sa'yo, Teacher Arlene, Joel CPT, Bagata, main nyo po ito. Hindi niya main yan si Joel. Kasi si Joel guys, ano yan, kakatapos lang na mag 1,000. Pero, baba mo din yung bahay mo, Joel, para madikit ang kanila. Yung maid mo. Yan, B, salamat po. Hindi ako magtatagal, Gen B Street. Ano lang to, mga 30 minutes lang to. Nakailan na ba ako? 10 minutes, mga 20 minutes na lang tayo. Sir, Mr. Gratitude, long time no see. Musta ka na? Long time no see, Sir Tomas. Ayan yung member ko guys, di kita niyan. Sobrang tagal sa akin ng member sa akin ni Sir Tomas.
Sir Tomas, maraming salamat Sir Tomas ha, sa pag-always mo sa member ko sa akin. Thank you so much Sir Tomas. Ayan, Sir Tomas, Mr. Gratitude. Guys, di kita niyo si Mr. Gratitude. Ayan, ang bahay niya po guys. Mag-ano lang kayo, mag-ano lang kayo, go to search, go to search. Go to channel. Go to channel. Okay? Mag-go to channel na lang po kayo ha. Joel Dandikit sa nakapin. Salamat sa pagtikit Joel. Kapogi, ayan. Good morning host, long time no see, sabi niya. Ayan guys, ulitin ko po, meron po akong second year anniversary sa July 27. Ayan, open for sponsor kung willing po kayo walang problema sa akin. I-promote ko po yung channel nyo. Ayun po, kahit magkano guys, accept natin yan para may palaro tayo. Kahit mga 200, 100, okay yan. Okay, kukunin ko yan. Na busy, pasulpot-sulpot. O nga po, nakita ko nga kayo Mr. Gratitude sa Facebook, di ba? Okay yun kasi mas nagba-viral po kasi yung mga video pag nasa reel. Reel po kayo. Reel video. Na busy, oo. Ayan, dikitan nyo na lang guys ha. Magdikitan po kayo sa baba. Si Buyan Vlogger, dan na po ba kayo si Buyan Vlogger? Okay, next natin guys. Si Sir Thomas guys, yung pinim ko, yung member ko guys. Ano na yun, almost ilang taon. Hindi ko lang nagkakamala, 16 months na yata siya. May nakalagay dyan, Sir Thomas. Oh guys, hindi lang tayo magtatagal dyan, bis. Salamat sa pagpunta po, huwag ko mag-alala. Lahat ng mga pumupunta dito sa susuportahan ko rin. Genbis, baba ka ng bahay mo, type mo lang yung kapogi. Type mo yung kapogi, sinightbot ng bala magbaba. Ay, mamaya po meron po akong live, mamayang 9 PM Pilipinas time. Ay, may paangat program ako. Tapos tomorrow po, meron akong guest singer bukas ng gabi alas 7:30 PM to Pilipinas time, si Max and Mark. Dan Tikit sa nakapid. Salamat po Sir Joel ay sa mga dumikit kay Sir Tomas Sagayo or Mr. Gratitude. Okay? Ano ba yung sasabihin ko? Sa lahat po ng mga pumunta dito, maraming salamat po ulit. Mamaya po yung live ko, ayan. I-tam sa kanyo na lang guys, okay? Ito yung LS ko mamaya po, 9 PM. Ito po talaga yung LS ko. Naibaba ako. Ayan. Si Builar, baba link. Ay, baba kayo daw ng link, sabi niya si Buyan Vlogger, Dan Dikit. Teacher, pakibaba mo. Ano lang ka, mag-go to channel ka na lang, si Buyan Vlogger. Yung picture niya, go to channel, ayan, yung video niya. Ayun, dumikit na si teacher, naka 751, dumidikit na isa. Mr. Gratitude, Dan Dikit, sabi ni teacher host. Sir Edward, ano pong oras alas? Ayan. Amayang huwag ka na mag-share 9. Alas 9 ng gabi dito sa Pilipinas. Huwag na kayo mag-share guys. Hindi tayo principal. Ano lang, Kapogi or Edward. Genbis. Dali nga, ibaba ko yung bahay ni Genbis. Ayaw magbaba. Ay, naka-live ka. Naka-live ka, Genbis. Oh. Walang title. Open mic. Sabi niya. Hindi tayo mapalo dito, Genbis, kasi naka-live ka. Naka-live ka eh. Ano lang to, hindi man ako magtatagal. Gusto ko. Kasi mamaya, meron akong akitin mamaya, birthday daw try kong makyat dun sa, in-invite ako nila, ni Joel, di ba? Natagkang gabi. In-invite ako gabi. Salamat sa mga kapatid. Ayan, huwag niyong kakalimutan, dikitan niyo po si Sir Mr. Gratitude. Ayun, napakabait yan. Taon ko na rin. Siguro 2 taon ko na rin kaibigan si Sir Mr. Gratitude. Ayan. Dan sa'yo, teacher, sabi niya. Nakadikit na rin po ako kay Sir Sibuyan Vlogger. Ayun, magdikitan muna kayo. Mas maganda konti mo ng tao
Para mas maganda yun kasi mabilis maidikitan yung mga tao na gusto yung dikitan. Okay? Mamaya po guys 9 p.m. Pilipinas time. Pwede po kayo Abe Vlogger, kumusta na ka Abe Vlogger? Kabalen. Atin naka pong jacket, Abe Vlogger. Ayan, meron na po kayong jacket. Pwede na po kayo magbaba ng bahay nyo guys. Update lang ako Sino lang mga hindi ko naipin dyan habang may oras pa. Meron pa tayong 14 minutes. 14 minutes. Ay, Sir Millionaire, may kasama sa'yo Sir Millionaire. Ayan po, inuulit ko po sa inyo lahat guys. Open for sport. Sponsor by July 27 po ang aking second year anniversary dito sa YouTube. Ayan, kung gusto niyo po mag-sponsor, ayun, just contact me. And any amount po pwede natin yung yan. Tapos ma-promote natin yung mga channel. Ayan. Dan po sa LS nyo, Sir Edward. Huwag ka na mag-Sir Joel. Edward na lang or Kapogi na lang yung nyo po sa akin, na lang problema sa akin. Huwag na kayo mag-Sir dahil hindi po tayo principal. Magto 2 years ka na sa pala sa YT. Opo, Sir Millionario. Kaya naghahanap ako ng mga sponsor, baka sakaling makahanap ako kahit mga 1,000 lang, okay na yun, papalaro natin. Hindi na, alam mo naman ako, Sir Millionario, di magtatagal yung live ko pag ganung oras. Lalo na sa mga palaro. Pag 2 years ka na. Genbis. Ayan. Si Genbis, naka-LS to si Genbis eh. Naka-LS ka, no, Genbis? Ito guys, dikitan nyo na lang si Genbis sa kanyang bahay. Mamaya po meron akong akitin mamayang siguro mga bandang 12:00 or 1:00 akit ako dun sa birthday. Ayan, si Genbis. Sir Millionario, baba mo lang yung bahay mo Ayan. Sana all. Wala nga eh. Wala pa nag-sponsor guys. Tao-tao po, makikiraan po sa inyo guys. Sa inyo po yung mabait dyan. Wala pang kumakontak sa akin. Kasi medyo matagal pa sa 28. Sa 27 pa lang Wala pang kumukontak sa akin na mag-sponsor, Sir Millionario. Baka sakaling may mag-sponsor dyan. Any amount guys, accept ko yan. Kahit 100, 200, okay na yan. Kukunin ko yan. Sponsor naman kayo dyan, sabi ni Millionario Mojang. Sir Millionario, baka naman Sir Millionario. Kahit 500 lang, 200, 100, okay lang yan. Papalaro natin yan. I-flex ko lang talaga yung mga bahay nyo pag meron yan, ikaw pa, sabi ni Sir Millionario. Oo nga, Sir Millionario, sana nga. Hintayin lang natin. Maghihintay naman ako hanggang sukdulan ng mundo. Ayun guys, Lodge, stay lang, naka-duty ako. Okay lang Sir Sibuyan Vlogger. Malapit na rin ako mag-end dahil ilang minuto na lang tayo. Siguro lang tayo. Pa tayo? Meron pa tayong 12 minutes. Ay, alinin na lang 12 minutes. 11 minutes na lang para magsara yung tindahan ko guys. Okay? 11 minutes. Kasi na tayo niyan. 30 minutes lang naman ako nag-live pag gantong umaga. Salamat sa 8 million. 8 million in the house. Salamat sa 8 million. Next natin guys Next natin na i-flex. Si Genbis, dating member sa akin si Genbis Ayan. Si Genbis muna. RMR morning, RMR. Ay, baka sakali si RMR RMR, baka sakaling maghanap ako ng sponsor sa second year anniversary ko RMR. Happy Sunday. Ayan, happy Sunday. May time pa, Kapogi, asahan mo ko. Mag-sponsor ako. Salamat Sir Millionario. Sir Millionario, salamat sa sponsor mo. Mag-sponsor ka. RMR, baka naman may sponsor ka dyan, mga 10 milyon sponsor RMR, MLSO, sabi naman ni Millionario Jamot. Ayan. Okay, meron pa tayong 10 minutes. 10 minutes guys, 10 minutes. RMR, mamasada ka pa
Ati ka kanyan kaya, tinggang pasada ka niyan. At saka SM ka niyan, RMR, nasa SM ka ba? Oo, basta kontakin mo na lang ako, Sir Millionaire. Kung, kung sakali may, kailangan masaya ang araw na yun, kapugi. Opo, Sir Millionaire, hindi, masaya pero okay lang kahit hindi na masyadong grande yung second year anniversary ko. Ayan. Try kong convince ulit yung mga kakilala ko na ano, mga artista, baka sakaling pwede sila. Oo, alam mo na yung Gcash mo. Sige, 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 Sir Milyonaryo. Salamat. Ay, hindi kita nyo muna si Genbis ay nakapin. Dating ano pala to. Dati palang member ko kaya pala binaba ni Nightbot yung ni Genbis. Joel, Sir Joel, salamat ha. Ayan guys, huwag niyo pong kakalimutan ang aking second year anniversary sa YouTube sa July 27 po, 8 p.m. Philippines time. Baka magpapalaro din ako sa sa Facebook page ko. Baka sakali naman kahit mga tigti 50 lang dun, okay na ako dun. Tapos, yun, sponsor nga. Open for sponsor. Kung gusto nyo pong sponsor, walang problema. Kung di ayaw po, walang problema din po. Hindi ko po kayo pinipilit. Jen Bees, Dan Dikit, sabi ni Joel. Ayan. Kung marami lang akong pera, bakit di papalaro ko sana mga cellphone, mga ganyan, no? Para masaya. Abe Vlogger, salamat sa Abe Vlogger, ha? Natambiya ba? Bali? Padikit po lang po at paiwan ng bakas. Check Pepe. Ay, si Ma'am Abe Vlogger. Ayan. Ayan. Huwag kang magalala, ayoko magpalipad dito kasi kukuha si Lolo ng first. Oo nga, totoo yan, Sir Milyonaryo. Pero okay lang yan, Sir Milyonaryo. Ay, nag-aabol din ako ng revenue dito kasi baka sakali din. Baka sakali makasahod din ulit ako. Last month hindi ako nakasahod kasi nga kulang. Hindi kinaya ni hindi kinaya ni revenue ni Lolo. Ayan, next na natin guys. Sino ba yung pin natin? Si Sir Milyonaryo muna habang may oras pa tayo. Milyonaryo yung udyamo. Milyonaryo. Magkano sahod mo per month kay YT? Mababa mo, RMR, minsan, alam mo yung sahod sa dito sa YT, ano lang, 5,000. Yun. Dali lang guys, gagawa muna na ako daw ng daddy. Ayan, malapit na pala tayo mag-end. Ayan, basa muna ako ng comment. Ayan, magkano sahod mo per van? Okay, sige ka Pogi, magpapalipad ako direct sa FB page mo. Papuntahin ko si Jersan. Salamat Sir Milyonaryo. Long time no si Sir Milyonaryo. Sana mamonetize na rin kayo ni dalawa ni RMR. Kasi hindi pa kayo na-monetize eh. Sana mamonetize din kayo. Okay, next na natin si Sir Milyonaryo. Asan yung bahay ni Sir Milyonaryo? Yun. Ano lang RMR? Ang sahod ko, ano lang,
Sakto lang umaabot siya ng minsan 5,000, ayun. Yung 5,000 na yun, minsan may tax pa. Pero okay lang yun kasi sayang naman kasi pang ano naman yun. Nag-iipon ng ano, pang paggawa ng bahay sakali man. Tsaka ano, alam mo naman, pambayad sa internet, pambayad sa ilaw. Ayan, alam mo naman. Kaya ayun. Oo, okay na yun, Sir Milyonaryo. Wala naman akong utang. Ang mas importante, may mga nakukuha ako. At saka, may mga ano ako, may yung lahat ng mga sahod ko guys, may ano yun, may mapupuntahan. Pupuntahan na ano, for example, yung papaayos ko yung dito. Alam niyo naman ni Sir Milyonaryo yun. Alam niyo naman guys, binablog ko yung mga katas ng sahod, yan, bisa nakakabili tayo ng mga, ito, electric fan, nakabili ako ng electric fan. Sira yung electric fan ko yun, nakabili ako ng electric fan. Balang Aldo Murin yan. Balang Aldo Dakal Murin. Bapin. Hindi, ano lang ako, tawag dito, tiis-tiis lang. Hindi naman agad makukuha sa isang click na ganyan yung pag boom sa YT. Kailangan talaga pinaghihirapan yan. Parang ano din yan. Parang sugal din yan. Minsan matatalo ka, minsan mananalo ka. Pero kung natalo ka, huwag kang mawala ng pag-asa. Kung panalo ka, tuloy-tuloy mo lang. Tsaka kapag halimbawa, kung nanalo ka man, huwag kang magmayabang. Huwag kang magmayabang kasi yung mga taong sumuporta dati sa'yo, huwag mo rin silang kalimutan, siyempre. Ako si Jerson na lang ang magdadagdag sa'yo, kapugi. Oo, kaya minsan ako ito, minsan sa mga ano, sa Facebook. Sa Facebook na isa, meron akong ano doon, nasa 2,000 plus na. Anong tawag dito? 2,000. 2,000 2,000 pinasukan ko pa dati. Oo, okay na rin. Okay yung mga ano mo, okay yung mga ay salamat MK, si Mr. Kilay to. Mr. Kilay, hapong Kilay, salamat Mr. Kilay. Okay naman yung tawag dito, okay naman na kasi sa Y guys, ako talaga, ito amin ko sa inyo. Pagdating sa YT kasi kaya ako nag-YT kasi gusto ko din makilala. Kaya tingnan nyo, puro post ko sa Facebook, puro post ko. Kasi gusto ko makilala din yung pangalan ko kasi hindi lang para sa akin, siyempre, para sa pamilya ko. Tapos, gusto ko rin may pagawa yung bahay namin guys. Yun yung ano ko, purpose ko. Yun. Kasi RMR, ang ganda nga ng mga video mo, mukbang, sabi niyo. Dan tikit po kay kay nakapit. Salamat sa pagdikit Sir Joel ha. Kay Milyonaryo mo Jamot. Yan, si Milyonaryo mo Jamot, nagbabalik yan. Mr. Kilay, salamat ha. Apong Kilay, huwag kang mag-alala, Mr. Kilay. Nandyan lang ako. Hindi ako nagko-comment, Mr. Kilay, pero nandyan ako sa live mo. Di ba? Di ba sa naka-silent ka? Pero nagta-thumbs up lang naman ako. Totoo yan, Sir Mr. Kilay. Walang halong biro yan. Morning, RMR, ang ganda nga na yun. Ayun guys, kaya ako nag-YT. Genbis Dan Pulpak, pabalik na lang po. Okay, salamat sa pagdikit kay Genbis. Yun nga, alam naman yung Sir Milyonaryo yan. Kaya nga ako nag-YT kasi gusto ko rin makilala. Gusto ko rin mapagawa yung konting tahanan namin. Ayun na. Tapos sa ano guys, sa Facebook ko, hanapin nyo din. Same din yung pangalan ko dito, Edward Laksing na din sa Facebook. Ayan. Sa TikTok, meron na ako sa TikTok. Alam naman ni Sir Milyonaryo yan. Kaya alam ni Sir Milyonaryo lahat ng mga ang tawag ito, social media ko. Social media platform, okay? Sino ba bang hindi pa na mga hindi pa na RMR, pakibaba mo yung balay mo RMR at bang ating oras? RMR, baba mo yung balay mo. Kunan me, yung tagagawa na naman ako ng dede ng mga pamangkin ko. Saglit lang po tagagawa, stalker mo ako pogi, sabi ni Sir Milenario. Ay, stalker talaga. Ano. Saglit lang, gagawa ko ng bahay. Gagawa ko ng dede ng mga pamangkin ko. Babysitter din ako guys. Ayan. Dali lang ha. Gawa muna ako ng dede.
Ayan. Okay na rin. San yung main mo, Joel? Joel, baba mo yung main mo, Joel. Malapit na ako mag-end. Joel, salamat Joel ha. Mag-end na ako. Naka 30 minutes na rin ako. Joel, baba mo daw yung bahay mo, Joel. Sabi ni Milyonaryo mo, Jamot, Sir Milyonaryo. Salamat sa mga pumunta guys. RMR TV, si Genbis, Teacher, sa Teacher 3, si Sir Milyonaryo, si Abby Vlogger. Si may mga pumunta dito kanina. Si Genbis Strip. Salamat po Genbis Strip. Punta ako sa ano mo. Si Buhin Vlogger, salamat si Buhin Vlogger sa pagpunta. Sino pa may mga pumunta dito kanina? Ay, yung bahay niya. Sir Milyonaryo, ipin ko na rin. Ipin ko na. Ayan, sir. Abangan nyo lang guys mamaya. Meron pong akatin na LS mamaya sa birthday. Tignan ko baka naka-live na siya. Dandison. Ay, oo, naka-live na siya. In 17 minutes. Naka-live na nga siya. Ano, Milyonaryo, Jamot, Dan, full pack, sabi ni Joel. Oo, naka-live na nga sa Joel, 'di ba? Kilala mo si yung pupuntahan ko mamaya si ano yung Lagalag. Si Lagalag Eddie Wow. Mamaya doon ako mamaya. Lagalag Eddie Wow. Yun yung pupuntahan ko mamayang LS. Ayun ko kung si Hapon Julie pinapakanta ko diyan mamaya. Okay. Maraming salamat guys sa support nyo. And see you later guys. Alas 9 ng gabi. Sa Milyonaryo, alas 9 ng gabi na ako nag-LS, paangat program ko. Pero hindi na araw-araw kasi para hindi magsawa yung mga tao pag araw-araw. Ano lang, alternate. Naka-live na ba? Oh, naka-live na siya. Doon din kami maya. Oh, naka-live na siya in 17 minutes. Pero ako mag-get na ako. Baka pupunta ako mamaya doon kay Lagalag Eddie Wow. Ayan, mamaya po kasi birthday po niya, may palaro daw doon. Baka sakaling manalo ko ng 1 million doon. Kita-kits tayo doon. Oh, baka mama-akit ako doon. Kasi ano muna tayo, magbibis muna tayo, tsaka magpapapogi muna tayo. Okay, thank you so much guys. Kita-kits mamaya. Sir Milyonaryo, salamat po. Ayan, si Joel. Salamat Joel Sa mga nandyan, si Sibuyan Vlogger na naka-BG, thank you. See you later guys, 9 PM Philippines time. Thank you so much. Ingat po kayo lagi. Ito po si Edward Laksina. Sign off na po ako guys. Thank you.